Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Sa umpisa ay magkapitbahay lang tayo. Hanggang sa naging mag-Mars ang mga nanay natin. Simula daycare hanggang grade 6 ay lagi tayong sabay pumasok. Sabay din lagi tayong umuwi hanggang sa naging mag-best friends na tayo. Para sa akin, ikaw ang superhero ko. Lagi mo kasi akong ipinagtatanggol noon sa mga nang-aasar sa akin. Pagdating ng high school, na-miss ko na ang dating bonding natin. Hiwalay na tayo kung pumasok sa school. Nagji-jeep ako at nagta-tricycle ka naman. Bihira na talaga tayong magkausap dahil sobrang busy mo sa school. Hindi mo na ako gaanong napapansin lalo na nung naging popular ka sa school natin. Bukod sa gwapo ka at matalino, napakarami mo pang talents. Marunong kang maggitara, maganda ang boses mo, at napakagaling mong mag-drawing. Sa katunayan, naging paborito ka pa ng mga teacher natin dahil sa iyo nila ipinapagawa ang mga art pieces sa school park natin. Sobrang dami ng may crush sa'yo. At feeling ko, malabo na akong makabalik sa eksena. Nasa gilid-gilid lang ako at nagpapantasyang baka maging tayo nga. Pagdating ng 4th year, may gwapo at matalinong transferee na gustong manligaw sa akin. Siya si Neil. Dahil sa buyo ng barkada, in-entertain ko na din. Isang araw nagkaroon ng debate event sa school. Pinaglaban kayong dalawa ni Neil. Kitang-kita ko sa mga mata mo na hindi ka papayag na hindi manalo. Parang may gusto kang patunayan. Parang gusto mo talagang patumbahin si Neil sa maangas mong argumento. Nang matapos ang debate, bigla kang sumulyap sa akin. Ginitian mo ako at biglang tumibok ng malakas ang aking puso. Lumapit ka sa akin na parang may gusto kang sabihin. Pero kung gaano ka kagaling magsalita nung debate, para ka namang napipi nung kaharap mo na ako. Ginitian na lang din kita at pinuri ang galing mo sa klase. Patuloy ang panliligaw ni Neil, pero wala naman akong nararamdaman sa kanya. Kaya isang araw sinabi ko na sa kanya na hindi ko siya gusto at sa iba na lang niya ibaling ang kanyang puso. Nagkaroon ng group project sa klase natin. Partners dapat kaya nilapitan mo agad ako. Ria, tayo na lang. Tayo na lang yung mag-partner sa project, okay lang ba? Ang sabi mo. Mabalis naman akong umoo sa'yo. Doon tayo sa bahay niyo pumwesto. Nilutuan pa tayo ng merienda ng nanay mo. Nang matatapos na ang project namin, bigla-bigla ka na lang naging weirdo. Tiningnan mo ko na malagkit at sinabi mong, Ria, ang ganda ng mga mata mo. Ang pula ng mga labi mo. Ang ganda-ganda mo. Hindi ako nakaimik. Bigla ka naglabas ng gitara at kinantahan mo ko ng song ng parokya, Harana. Sobrang kinikilig ako pero hindi ko pinapahalata.
Pagkatapos mong kumanta, saka mo sinabi sa akin ang mga katagang hinding-hindi ko malilimutan. Ria, matagal ko nang itinatago sa'yo to. Gusto kita. Mahal kita. Hindi bilang kaibigan lang. Yes! Yee! Halos hindi ako makakilos sa kinauupuan ko. Totoo ba to? O nananaginip lang ako? Yung taong sobrang hinahangaan ko noon, eto't nagtatapat ng pag-ibig sa akin ngayon. Nagsimula ka ng manligaw sa akin. Pagkalipas ng 1 buwan, sinagot na kita. Para sa akin, isa kang perfect boyfriend. Ikaw ang first kiss ko, first hug, unang naka-holding hands, at naramdaman ko sa iyo ang tunay na respeto. Pagdating ng graduation day, nag-iyakan tayong dalawa dahil sa probinsya ka na magkokolehiyo at doon na kayo titira. Naging LDR tayo ng ilang taon. Dumating ang pagsubok sa relasyon natin. May nagchismis sa akin na may karelasyon ka na daw sa probinsya. Agad ako naniwala sa chismis. Hiniwalayan kita. Nagpalit pa ako ng SIM card at hindi na ako nagparamdam pa. Makalipas ang 1 taon, nakapangasawa ako at nagkaanak. Naging impyerno ang buhay ko dahil binubugbog niya ako. Labis ang pagsisisi ko ng mga panahon na yun. Naisip ko na kung sana ay pinakinggan kita at kung hindi ako nakipaghiwalay sa iyo, ikaw sana ang napangasawa ko. 7 taon ang lumipas. Kinamusta mo ako sa Facebook. Nakipagkita ako sa iyo at niyakap pa kita. Niyakap ng mahigpit na may kasamang luha. Ipinagtapat mong may pamilya ka na rin gaya ko, pero hindi mo siya mahal. Nang malaman mo ang tungkol sa pambubugbog ng asawa ko, niyaya mo akong magsama tayo. Masarap pakinggan ang mga plano mo, pero alam kong hindi tama. Hindi ako pumayag sa gusto mo dahil ayokong may masirang mga pamilya. Sinarado ko ang pinto para sa akin at nagstick ako sa asawa ko. Awa ng Diyos, nakita ko ang pagbabago ng mister ko. Natutunan ko na rin siyang patawarin at mahalin ng husto. Lumipas sa maraming taon, wala na akong balita sa iyo. Pero kung nakikinig ka man ngayon, gusto kong marinig mo ang pasasalamat ko dahil isa ka sa pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Napakasarap alalahanin ng nakaraan, pero hindi na pwedeng balikan. Salamat sa iyo, kababata ko, at naway maging masaya ka na rin sa buhay na tinatahak mo. Ako po si Ria, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Ria. So, gusto mo lang talaga magpasalamat kay Neil. Oo. Iparating ang kanyang pasasalamat dahil isa siya sa naging Sa bumuo sa'yo. magandang diba? bahagi ng buhay Correct. mo. Diba? Ramdam ko naman dito kay Ria, partner, na ano siya na parang ito yung isa sa mga ex na hindi siya galit. Diba? Meron kasi tayong mga ex na galit tayo sa Sobrang kanila. bitter tayo. Oo. Oo. Meron tayong mga ex na pag nakita natin, Oo. parang okay lang. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.